Hello guys! Welcome back to my channel. Now ay may gagawin tayong hair color. Maganda po yung hair ni ma'am kasi mahaba. Ginawa namin to last week. Kinulayan namin tapos naka-bleach na rin siya. Dalawang attempt kami. Pero yung pangalawa namin ay naka-highlight na. Ayan. So ngayon, para mas maganda, gagawin namin balayage. Mas nila-lighter namin yung pinaka-touch nito. So, kapuputihin pa natin yung light portion para kahit mag-fade, maganda pa rin. So, panoorin nyo, siguro kung paano mag-bleach ng mga ganito. Magta-touch off lang.
Ayan na. Ito na ang result na pinaghirapan natin. Ayan. Ang ganda ng result. Ito ay hindi namin blinich lahat. Ang sa ilalim niyan ay, ayan, base color lang. Pero lahat ng top niyan ay naka-bleach. So dalawang tones. Bakit dalawang tones yan? Kasi ang isa, naka-aluminum foil, sobrang puti talaga. Tapos yung isa, bleach namin na hindi na naka-aluminum foil. So may puting-puti, mayroong light ash brown. Kaya ganyan ang blending ng kulay. Ayan, sa mga bago dyan, huwag kalimutang mag-subscribe at manood kayo hanggang sa dulo. At hintayin nyo ang mga susunod ko pang upload. Thank you! Subscribe, share, click